guys! Welcome back to my channel or welcome to my channel if you're new. For today's tutorial, I'll be teaching or showing you on how to verify your pag-ibig number after 2 days po na pag-request ninyo nito sa virtual pag-ibig na maaari nyo pong gamitin sa pag-enroll para sa modified pag-ibig 2. Ang unang gagawin lang po natin ay punta tayo sa ating Chrome or Google. I-type lang po natin dito ang virtual pag-ibig. Ito po na pag-ibig online services, yan po ang i-click natin. Check lamang po natin itong box dito sa upper left side at pindutin natin ang proceed. Dito po, piliin natin ang be a member. Dadalhin po tayo dito, meron ditong register, verify MID number, or apply for MP2. Bale, yung una po ang ginawa natin ay nag-register tayo para makapag-request or register tayo para sa ating pag-ibig number. Ngayon po ay i-verify na natin siya, kaya piliin po natin ay itong verify MID number na magagamit po natin para makapag-enroll tayo sa ating MP2. Dito, ilagay nyo na po ang inyong registration tracking number or yung RTN. Ito po yung number na binigay sa atin kapag successfully na nakapag-register na po tayo para sa ating request na magkaroon ng pag-ibig number. Okay, pagkatapos po nyan ay ilagay nyo na po ang inyong last name or apelyido at ilagay naman po ang inyong birthday. Pagkatapos ay i-click na po ang submit. Once submitted guys, is dito nyo na po makikita ang inyong pag-ibig number at pwede na po kayong makapag-enroll for MP2 or modified pag-ibig 2. Ayun muna siya guys for now. I hope na meron po kayong natutunan and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga post ko and your comments would be appreciated. See you on my next tutorial! Everyone's looking at me thinking that I'm different. Everyone's looking at me thinking that I'm living.